Idol Glenn Batuyong para kadati Martes March 3, 2026 is 33. Yes. Hindi kaya nati ada ma-discountan ti. Ay, wala ya. 33. 33 gayam nata. Hindi kaya kisla 1122 33 44. Gundawayan yun, gumno. Gundawayan yun. Ta ado ti ko free shipping. Yes, free shipping, 20 to 80% discount. Hindi kaya. Pauna yan, nagmayaten mga idol. Buy one, take one. Yung no, ano, Idol Glenn, yung no, sang ka apuyan, kada ko lang tikwam, agchap-chap sila. No, puro inutang to mo lang di, alam, please. No, dadya ko ma... Stop. No, ko ma... Puro mo't inuutang deta ko ayo. Data umapal kayo. Kapit excited. Ta umapal ka. Ta ingka digit kakadwak nag-order dami ng tsaklat sa ano. Umutang akma. Di ba? Ay, made. Nako po. Dapat amuyo no kasano DJ. Anya digit ko nada nga impulsive buying. DJ gumagatang ka tay di mo nasisita. Para kang kano dikit di wala tay na ay ayo ko lang nagimatang. Kahit mong gumatang ka deta family picture. Deta frame ko. Kaya't ko gumatang tiwol clock ko. Awam mo tiwol yun. Kaya't ko gumatang deta ni. Deta ka, ano, deta pagbasuraan tilugan. Tilugan mo. Hindi ako pa ng mga road. Diba? Kasi Joy, diba? Ano nga hindi kaya mo nga, kahit mo, nagpintas mo deta nga casing ti cellphone, ti iPhone. Ang iPhone mo. Isa nga kayo dapat lang ganan ng mga idol. Dati talaga nga permi permi iti panang lustayo ti kwarta. Ado ti gawawa mga idol nga detay talaga nga anaganan at kasapulan ti kwarta nga anang arud. Kasi tawang met, di ba? Anang arud mabalin tayo. Ito nga anak mo detay idol genta sang tantrums. Ay kahit amom ti pamayam nga minti Belton talaga. amom ti may isang parents kada gijay ko ano dete kakastoy ko kwarta ti issue aya. Hindi no ubing payla madi mo sunsunutan nga ikan ti kwarta di da musar. Basta ti pamayam ka deta ubing mo ikam ti kawa aya dayjay adda ko ma amuda no mabisinda adda kananda. Kada mabisinda kada kananda ada biscuits lang di ikan no ti candies at syempre por para kanya. Het da kun dayte no ikam ti nakadadunga sweets nga kasi candy ay na hyper damanan. So medyo nga kurana, Daddy, I want this one. Tapos inpindot na dati ano tawag na Giant. Dati in check out na. Dato in order na. Buti na lang idi ubing DGJ baro kita ta mga 20 dan 8 70 awang peg Shopee. Awang peg ka kasi ide. Itatan tsaka mo lang kadigiti ko. Ngam no dito parenting ka dito nga times of hanyo unay nga i-indulge iti cellphone digiti anak. Mabalin ata mo TV no. Da asawa mo, di ba? Mostly na Mrs. T man nagparasel. Oo nga. Ay, so pa ya. Aglalo no dete adadalang di ulag ti balay, adadalang ti handa unang nga busy or kwa. Pero mostly digijay ko working moms ka daw, working ko siguro. Handa mo siguro nga siya. Actually ni tita tika na yung cellphone nga for yarn. Yarn. Alam ko yarn. Agagachilyo mga idol. Ano ba yan? Anyway, adun sa kinagagansilyonan kung kunana. Kanan nung nga di kinakatado nga yarn. Kat siyempre gansilog tapos agaramid ako ti ko tapos kaadok pa iti agaramid tapos dadun ti pagpilian dak na. Awam mo bubraan no kwa. Kasi amom DJ yarn no kwa. Kaya na pa DJ yarn na mas ilalab nangam siya. May kan maturog tanto na anilipas ko pa ilag dato. Maturog ako. May salat makunak. Selos yarn. Actually ko. Anyhow, mga kasi nga talaga siguro no lumakay tao. Siguro dati pa kay batugan na deta ti lunar eclipse mga agtantrums ka to damdama.
Actually, no, dagiti ay lalaki kanyang, no, da kami nga lumakaya. Namang no, niya, ti Kwame, ti kasila favorite ko, mat no, nga, ikakartan, dagiti ay pagdril. Bula. Hindi ko iti balbalay, DJ pagkwati ko, digiti cordless nga drill ko. Kada DJ ko, anya nga tapit kesap bulag ka dito, inakakikir-kikir. Dapat yun na tayo needs ngem ti once tayo pa na mamhimawari. Yes, of course. Yung Yun ang the needs. anak ka di ko. Agatang-gatang kati, anya digito yan, cellphone, awang mo bagasyo. Kung kuna ka ni bakit ko nung bakit awang bagas tayon? Kung kuna ko na, alain tayo i-JSM. Joke lang siya lang, guys. Kaya ba, kaya. Kaya niya mga idol, hangat talaga, ti parcel ti kami. Ito tapit mo. Anyway, ito nung amin drabi ay ito no. Mga alas 5. Yes. There is a lunar eclipse. This is a once in a blue moon. At a blood moon. Blood moon deta. Ayan. Blood moon apo iti yung mga blue. It's red. When blood moon nga rod. It's blood moon, di ba? Once in a blue moon. Yung blood moon deta. So I have 5 gayam. So Tiurugina, iti Philippine Standard Time mga idol kat 4:44 PM. Ngayon, apa nga visible DJ? Actually, madi nga minti once in a red moon kasi ado nga minti red moon no kwa. Abay. DJ pinag-blood test na data. Ay, blood moon, one. DJ blue, once in a blue. DJ once in a blue moon kami talaga mamaminsan. Once in a blue moon. Dito red. So nga. So, DJ mga idol, apa nga visible din 4:44 So DJ T makukuha penumbral eclipse begins. So moon below horizon at pala baba na. And then 5:50 PM partial eclipse. So medyo mangrugrugin ngam habang nga visible mga penumbral idol. ko na na. Penumbral. Dito yung sumaro no partial. Actually may penumbral nga min nangisit no pa pelang daya. Among daya na penumbra digi at DJ showtime din nga abak. Daya shadow nga min iso nakalan da DJ. Ay nagpintos mga idol ni. Penumbral rabi deta. Ay before agrabin sa no ka deta. Yes. And 5:58 deta mangrugin mga idol. Mangrugin tayo nga makita na po ni Bulan. Ayan. Actually deta nga min Bulan kasi sinaraan na DJ Sun. Imbes nga agreflect ko makangkuan sinaraan na. So nga agbaling nga kasla red DJ Bulan. Ron nga Sun. Solar DJ. Detay shadow ni Earth. Shadow ni Earth gayam. Iso aputi parang mangkalub. Iso nga DJ nag-red at ata shade. Yes. Shade DJ mga idol. And sorry po. Nagbibinata. Si Lawrence po ay still a bata po siya. Mami! Kita nyo, nag-cute. Apa, nagbatit ka dito iti frame ta. Na? Ay talaga, batit na? Talaga nga na-cute ka la. Apa! Kita mo. Ano sa yun apo ko dito ti epekto na Tilunan. So, tirugin na mga idol na makita yung ton detan 7:04. Yes. 7:04 PM. Kikita-kita tayo ito apo no naka-telescope kayo. Much better. Actually, ti ko na namut kidi dito. Basta nga solar gayam ti dito maperde matam di dyan. Haanan ka numot nga makapaperdi ti mata dito kasi ligtas panoorin kahit walang special glasses, pwedeng mapanood dito. Regular itong pinag-aaralan, pinapaliwanag ng mga NASA. So, talagang ako dito. Nangyayari ito kapag nakatapat ang Earth sa pagitan ng araw at ng buwan. Yes, kaya gano'n. And dito apo ti maximum na ti talaga makita mo na full blood moon. That would be 7:34 PM. Okay. And malmalpas to ito na alas 8. So medyo nabayag. Ayan, nabayag dito yung mga idol. Dito yung panagtayak na. Amoy dito nga ko idi ununa idi ubingak idi grade basta idi elementarya kada ada pelikula ada kumiksit banawag tinagan na darati rupa ti bulan. Apo. Gigi nga banawag iti dara
ti rupa ti bulan kung kunan langam na dayjay kung maka-adablad mo nga kastan Oo. rumor digijay kwa digijay Arya. arya Digitay parang elemento. digitay anya ti kunana digitay mangmangkik I will mamangkik. mangmangkik ti tawag na digijay Oo, marmar na. at dapat digijay good mirtid Oo. kunana gunglo dagiti mangmangkik iti daga kasi good mirtid At day sa sasyon na. Ano mo, dagiti ka kasta. Tate, good mirtid. Oh, ay, okay. Yung matut pamati mga idol. Ito, ito pa nagsubliminto ka ni Idol Glenn. Ibagamin to mo ito, dagiti talaga Lakayag pamati. Lakayag sangat lang. Ang mabit. Ano na, dagiti pamati, apo. Kasi ano, dagiti, magbagada, hanggang digdigos no lunar eclipse. Kagay. Tapos no blood moon, ano, pati sinabi apo, dagiti mga tidirardaraan na, no agbens ka, agad hanggang agdigdigos kasi baka agbulos ka. Well. Di ba? Sa- Ano ito pamati nga ibagamit to ka ni Idol Glenn. Sa no high blood ka, di ko na kuha Ano? ko, di ko no high blood ka. Siyempre, di daram ngumato at lunar eclipse. Hindi pa yung nga mala, dati pa ati ba isa ka pa yung pamati nga may isa, sakbay ta ag komersyal. No kano nga kasi nga lunar eclipse, dati adati salsal. Ay, bueno. Natiksada ka no. Shout out ko man ni Juan ni Jasper Dawang. Hindi ka mo dyan mawatan no daduma. Ibagbaga ko lang yung name dropak. Lalab ka mo. No, kwa, itata no rabe, di ka na rumruwa. I love you, bossing. Okay. Okay. Alakat mga idol. Tuloy tayo dagito yung pagsarita tayo. Kalpasan dagito yung pamalagip. Oras ni Dero Pilipinas 5:31.